up guys? Ayan, good morning. Happy New Year po sa inyo lahat. So, for today's vlog, alam nyo na hiwa-hiwa. Ayan o, naghiwa tayo ng ng bituka ng baboy. Lutuin natin adobo. Tapos, nag-iihaw din kami na bituka ng baboy. Parang isaw. Si Daling at si Dana, yan. Kanina pa nagbibideo ko Sarah. Sinulo nila yung video ko. Yun, may pang sisig din tayo. O yan guys o, luto ni Alagreta yan. Sarap! Ayan guys, may mga bisita kami oh. Si Glenn's TV Fishing Adventure. Si Kathleen. Salamat po sa Yan, dinala niya kami ng ng malalaking isda. Naghango sila kahapon, hindi namin na-vlog sa biglaan kasi yung dating kaluping. Hinawi. Ay, pa-take out na minudo, tsaka pakwan. Baka kunti-kunti man. Ayan, thank you po. Ay, thank you kuya sa pagbisita. Thank you, kuya. Siyempre sa isda. Salamat. Drink, happy new year. Sige kuya. Dali, sa mama ko. Dali. Anong niluluto niya? Anong niluluto niya? Ano yan, salad? Samahan mo ako. Pakain po. Ay, kasap. Ano, uncle? Ay, manok. Manok. Wow. Magalit yun yata isang kila. Prito na lang. Nakalaki. Prito na lang kanon. Kaagang pa na. Wala, ano pa lang yan patikin? Anong niluto mo, Je? Wala. Nagagawa Wala. ko ng salad. Nagkakaya Gawa nga pa si ba? Nana. Doon nagkapasama ako eh. Kanino? Kay Nana. Ah, wala. Oh, napon pa yung kami ni nanay. Kabulo-bulo. Maglitsyon pa sana ako eh, kawali. Wow. Ito pa lang, oh, wala pa yan pa. Katatapos mo lang. Oh, ayan na guys yung yung binili niyang rep. Oh, wow, kataas pala eh. Mataas ang lagayan. Nagpalamig na siya ng salad. Oo. Ah? Kahirap ng Ano walang handa niyo kapa. ay? Baka nag-YouTube ka pa dyan. Ay, syempre pa. Wala ka man kasama? Oo nga eh. Nagsula ako. Mamaya magbalik na naman kami mamayang gabi. Siyempre, makikain kami. Di ba, Uncle? Oo ah. Ano rap? Ano handa niyo? Saan si nanay mo? Happy birthday. Ay, happy birthday palante! Thank you. Happy birthday to you. Sana lagi may handa pag birthday. Ito lang lutuin ko bago lumpian, di pa ako nakakuha. Ano yan, ante? Panset? One. May paputa sila. Ito lang Ito sa Antiligaya talaga. Taon-taon talaga to. Hindi pwedeng di maganda. Pang bagong taon lang sana ito guys. Kaso Siyempre, bagong taon tsaka birthday. taon na Dalawa. birthday guys. Di, may kunti din guys. May kunti. Ano may kunti? Madami nga yan. Oh, may ano pa siya oh. Ano nga to? Pinapay. Pwedeng pakurot ako dito. Kaya ako isa. Oh, espasol. Mangwa ko masarap. Sarap yan. I-read natin yung rep nila. Wow, puno. Puno ng salad. Kaya po rep. Bili ka ng karne. Adalan. Nagoy na sila. Nagsatay din kami. Kagaling naman Ay, magpakailangan ko ng maglinis ang asawa. buto na Ilipit ko ng mga baka ko pa inumin. Pinatawasan pala yan. Ano ginagay nyo kanina tayo? Tawas. Pag acid ay, Hindi pwede. hindi pwede. Aga-aga pa? Mag-uwi ka na? Yan, guys. Punta naman natin si Auntie Pasing. Happy New Year! Pakain!
Pakain ako, Saysay. Happy New Year. Happy New Year, Saysay. Ang tutok ng Happy camera New na. Year. Nag-vlog! Hindi. Oh, Happy New Year. Happy New Year! Anong lutuin man, te? Kuan, kilayin. Wow. Happy New Year, guys! Yun, oh. Nagsidatingan yung anak ni Auntie Pasing. Kaya madami sila dito. Kaya marami ring handa. Di ba? Mariket? Wala nga. I-read nga natin yung kusina ng te. Baka puno yung rep. Nagkakanin kanta? Anong kakanin mo? Tanay, mangang ka. Wow! Puno ang lamesa. Buti sila may prutas. Kami wala. Nagpadala ko kay Lila kanina bago nagsisalat. Kain eh! Nagtikip din ako ng espasol doon kilante kaya magtikim din ako nito. Tikman mo rin. Oo eh. Wala kasi kaming kakanin sa bahay. Ang gawa din ako eh. Parehas pala kayong ginawa ng ano? Kagabi pa nakagawa si Ligaya. Espasol? Ako kanina lang. Ito itong spaghetti mo. Di ba nalutuin? Yung isa lang daw, hindi man daw maubaw. Oo eh. Paano kadaming Hindi mo rin makain yan. Kaya nga. Ay ano lang, takaw tingin. Oo, may tinapay pa sila oh. Ano yung iluto niyo dyan, te? Bahala na yan. Ito nga, okay, nagbili ako ng kalating kilong atoy kay Dan. Bago. Niliksong kawali eh, o ano. Magbalik ulit tayo dito mamayang gabi. Lord, anong niluto mo? Oh, anak ng Tipasing. Dito tayo sa bahay niya, guys. Na, marami dito, Peng. Hindi mo nahanap yung ahas? Wala. Saan na yung salad mo ay? Yun. Anawing astig yung rep ni Anna daw. Oh, ala, nakasupot-supot. Parang ano may pangalan na yan kung kani-kanino yan Ayaw na? Birthday din kasi ni Tambo, January 1, kaya hanggang birthday niya na daw yan. Ano, wala yung ahas dito? Wala na, layas na. Oh, may ano pa sila pasabit na tinapay. Pag New Year talaga dito, di bali nang mawala yung mga spaghetti, pansit, wag lang ang salad. Update natin yung lechon guys. Oh, medyo mapula na. Luto mo dahil. Ayun ako madoa na. Ako ang cook ngayon. Diyos ko dahil. Pagod na ako dahil. Garlic butter, shrimp. Buttered garlic shrimp. Tsaka meron din tayong inihaw na isda. From Glenn's TV, Fishing Adventure. Yun, inihaw na namin yung isa. Para naman hindi puro kami karne. Puro pork tayo, guys. Kailangan natin yung isda. ginabi na guys. Ginabay na sa pagluluto. Masyado bang maraming niluto? Puro karne lang. Puro ulam naman yung niluto namin. Baunay namin sa inasakan. Adobang buto-buto. Ayan na ang ating lechong ulo. Puro more on ulam kami ngayon, guys. Yun, maluto ba yan? Malutong yan. Oh. Sarap. Kukunin nga natin. Wow! May buttered garlic buttered shrimp. Pansit canton. Isda. Inihaw na isda. Bopis. Adobe. And menudo. Sabi na sa inyo ulam to Kasi nga, gagala tayo sa ibang tip. Pero bago tayo gagala, kakain muna tayo ng konti. Para Kailangan konti lang kainin para matikman natin lahat ang handa ng ibang team.
Pahinga muna kami sa video, okay guys? At ano na? Wala na akong boses. Nakanta na namin lahat. Nakanta na lahat ni Dana. Oo. Yan ang ulo. Palit mo sa ulo. Patong mo ganyan na. Ano mo yung isang ganito? Oh, meron doon sa kusina. Sarap ng pansit. Luto ko. Pansit. Dito mo. Sigurado ka. Sige, ma-high blood ka sa sugpo. May sugpo, may karne. Hindi, kaya pang high blood din. Oh, anong sasabihin mo sa mga viewers? Happy New Year po. So, ayun na nga guys. Punta na natin yung ating mga ka-team. Makikain na tayo. Excited na. Mga bata, oh, puro buga. Lakad pa rin yung buga namin dyan ha. Lupit lang yan. Ay, guys! Buga to. Maganda na si Ante. Happy birthday. Sa'yo ang handaan. Hindi ba ni Gigi? Yung din namin. May salad din sila. Ganyan din yung amin guys. May grams din. Ito favorite. Tinawag na namin tita. Para po mo. Natapos ko na kay Connie na yun. Oh, may pa-sprite. Oh, may pa-sprite pa siya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Kiss nyo si Lola. Kiss. Oh, kiss nyo si Lola. Yan, yan. Kababae. Okay. Ako mag-bless. Kami mag-bless na lang. Happy birthday, tita. Oh, kain na. Dapat si tita. Dito daw. Tabago family. At ba't wala si Dan? Ayun, sa motor. Dito pa. Okay. Dito pa isa. Isa pa. 1, 2. Balong mga anal. Wala kaming lumpia kaya. Kain na. Kain na tayo. Kain na tayo. Magkwek. Hindi ka pa sawa na pakunya? Hindi pa. Alis yan pa nakat. Mag-video. Dito ka lang. Pasol na malapit din. Dali na kayo. Magkain na. Tingnan natin guys yung espasol ni Auntie Taligaya. Ako, pagdating kila Gigi, busog na tayo. Sabi ni Gigi, sige, kain lang kayo ng Huwag kang mag-alala, mayroon tayong nireserve para kay DJ. Mayroon tayong, tikman natin yung espasol ng Taligaya. Magkain na kayo. Yung mga magugutom. Kumain na. Ay, buong palat. Dali na dito. Happy New Year, brown out! Visit na yan. Ha? Ay, wow. Ayun na, yung mga handa, mapanis. Panisagan? Malay mo kurente din ah. Oh, yan guys. Anong masasabi mo, Ante? Dahil birthday mo. Anong New Year's resolution mo? Sana magpantang ating pangangatawan. Ayaw mong ano, sana hindi na mag-inom siyang kasanay? Pwede ah. Kung magbago pa. Bago. Joke ko lang. Uncle, dito ka nga, Uncle. Oh my God. Malali! Minsan, Oh, mag-upo dito, oh. Sit down, para naman maano kayong dalawa. Mag-ano na kayo. kiss mo nga daw sa Taligaya kan. Oo! Di ba tuwing New Year ganyan dapat ginakis? Pati dati. Ayun. Ha? Sige na, Uncle. Oh. Oh, Kiss the bride. Anong mas... Ay, sandali. Ano, Uncle? Sige na, mo, birthday
birthday ni Auntie Ligaya ngayon. Batiin mo naman na, Hindi na bati na nga. Sabihin mo na yung kwan sabihin mo ang personal sa amin. Oo. Dali na! Mahal pa naman mo. I-kiss mo na lang araw. Happy birthday, mahal. Tama, sabay Happy kiss. birthday, bebe! Sige po, okay na po. Ata mo yan! Oh, ikaw. Gram. Sige na. Miyo. Birthday Huwag ka na. na naman eh. Kung kailan nagtanda, naiyak pa eh. Sige na, kailan pa kiss? Sila. Nakala, nag-kiss ka? Hag na lang karad, hag! Kung ayaw ng case. Kaya nga. Oh, yan. Kiss mo, uncle. Lalo, hindi lalaki sa uncle. Ay, kiss. Hindi lang. Mabilisan lang. Ano, biso-biso? Ano daw yan? Apo. Auntie, kiss mo na kasi. Kailangan pa yatang bartakin. Ay. Game. Hindi, tapos na sana. Hindi ka namin kantanan yan. Sige na, uncle. Isang saglit lang na gano'n. Oh, 1, 2, 3. Oh, dahil dyan. Smile, my kiss. Oh, dahil nag-kiss ka, meron kang ampaw. Dahil birthday mo, ante, meron sa'yong gift card si Sir Anonymous subscriber. Yay! Thank you po kay Anonymous subscriber. Anonymous subscriber. Ano ulit nga, ante? Thank you po kay ang nagbigay si Anonymous subscriber. Subscriber. Siyempre, meron pa. Meron pang kill. Another 10,000 from Sir Gayam. Aloha. Salamat po ng mga binigay. Ano yan? Bawi? Bawi daw sabi ni. Bawi daw. Dami. Ay, ang kaya ano masasabi mo sa nagbigay kay Auntie Ligaya? Nakundi ka mo baga. Kasi Salamat. sa kanya. Happy New Year, Samuel. Kapala salamat na lang. Happy New Year. Guys. Guys. Siyempre, hindi pa dyan nagtatapos. Oh my God! Kadami. Umiyak na, Sente. Iyak ba? May year-end bonus si Sir Gayam. Another 5,000. Dami na yung dalawa na yun. Ayan, thank you po. Meron pa. Maraming salamat po sa mga binigay niyong sa aming lahat ng mga dragon fruit. Ilan? Check mo nga, ante. Bilangin mo nga. Baka pinulang. Wag na, baka bawasan. Tago mo na, ante. Bawas ang kinsane. Mamaya magkalapit Happy na New Year na lang. Yes, Happy New Year. Maraming salamat po. Happy New Year. Kung ako sa'yo lang, game masahin mo na si Lula mo. Kaya nga. Dahil pagtimpla mo na ng papel. Wala, mahina kayo. Mahina kayo magpalakas. Magpasipsip. Ilan yung ginawa? Thank you, ante. Oh, siyempre, favorite natin Olympia, guys. Pa isang kurot ulit. Marami ro. Mga tulog na yung kasama ni Auntie Paseng. Kagaga niya naman natulog, guys. Brown out ba naman eh, naging brown out tayo ni Umiko. Sige, si Pepe, di dyan. Okay, yun pa din yung kanina, yung pinakita natin sa inyo. Ispasol. Ispasol ng barangay. Ispasul. Ispasol-sol. Nay, buntot. Magandang tinapay mo na. Parang gusto ko ito lang, oh. Oh, tara guys, tikman natin. Oh, dali, plato. Oh, ito kasi ang iwan ng Auntie Paseng, malaliit, ay malalaki eh. Kaya Auntie Ligaya, ano, saktuang size lang. Lakas ng ispasul guys. Nasa harina. Lasang kamay ng Auntie Paseng? Wala pa nga.
Sila DJ may spasol din. Wala. Kalag, pakwa. Tikman mo yung espasol. Ibagay na rin natin guys yung pabonus kay Auntie Pasing. Yay! Yes. Bonus din lang. Kadilim-dilim doon tayo sa liwanag. Ano ba ilaw man din? Ay, dito pala. Diyan ka sa may ilaw. Ayan natin paseng. Ito ay galing kay Gayem. 5,000? 5,000 from Sir Gayem. Yan o. Salamat po, Sir Gariem. Yehey! Nabawi na yung gastos ng Auntie Pasing sa may handa niya. O, doon naman tayo kila Gigi. Magkain tayong pakwan na melon. Ano pala kayo? Punta ka na doon eh. Kasa na starting. Ito na tayo kila Gigi. Oops. Good evening po. Ba? Bye, Bilong. One-on-one kayong mag-asawa ah. Kadilim. Wala, wala kaming ilaw. Iwan nila yung sulang. Kamiyo. Sino po Doon, kailangan nga sila platitintin kasi. May irid tayo ditong bata eh. Tago ng tago. Nana! Oy, bakit? Paging ano, salad niyo? Paging salad. Dali, kunan mo kami. Ayaw mo kami bigyan? Kadamot mo man. Ikaw lang kayo naman. Ayan yung binigay niyo, Peg. Oh, nasunog pa. Wow, yung lumpia ni Gigi guys. Panag yung lumpia. Naging torek mo. Buksan mo nga daw yung ref mo, Je. Oh, yan yung napagay guys. Bago ni. Bago, nag-yelo. Kailang brand out na. Atas ng ano yan. Oh. Pero sa lang pagyan, Yes! Andito ako masabi. Pizza. Ano daw? Ayan na, may papitsa. Oh. Pero kahapon pa yan. Kami rin namin. Binigay niyong ulam, guys. Binigay ni Father. kanina. Boba beses Father eh. Oh, may pa. Ano? Binisita lang namin, Je. Para yung pakwan, di yung kunin yung malaki. Pare-pares man pala tayo ng handa, guys. Meron din tayong pa bonus kay Jenny from Sir Gayan. Worth 5,000 pesos. Thank you so much po. Happy New Year po, Sir Gayen. Yeah. Sabi ni Mother. Ganguriit lang. Maraming salamat po. Oh, dahil brown out guys, may gamit silang moron. Wala yung solar. Thank you. Thank you. Happy New Year everyone. Punta ka mamaya sa bahay, magpala daw tayo. Para daw mamaya na.